No water delivery. I am the delivery boy. I will close the door and the window. Nang sungay lalaking yan, bakit sarang-sarado itong bahay na to? Tilim-tilim ha, kang ginagawa nito. Hoy! Ano yan? Ano ginagawa mo? Nasa? Baka ang buka na hindi. Wala ka sa anis. Wala na! Ano yan? Nabubuso kaya